Mayong buntag sa kanan mauni ang manok nga gipicture na ko last age of 25 days last video. By this time it age of 28 days. See it how paano sila kalaki. Yan 28 days 28 days. It's harvest time. Ito na, na-harvest na 28 days. Ito ng manok ng Kiandi farm, Kiandi Poultry Farm. Ito na. Ano sila? Ang laki-laki na nila. Ito na yung manok ng Kiandi Farm, age of 28 days. Ayan, tingnan nyo. Yan ang hilti naming manok dito. Ayan. Dahil 28 days na ito, pinaharvest na. Harvest time. Ito na, inaharvest na sila. Ito na, ang dami nila. Sa 8 days yan sila lahat. Ayan. Ayan ang manok. Ha? Jauh ke bawah. Yan. Yan ang harvester natin. Pina-harvest na natin manok natin. Ay, an age of 28 days. Ayan, na-harvest na. Ito yung harvester natin. Harvest na yung manok natin. Yan ang ating manok, an age of 28 days.
Ito, dara. Ito yung na-harvest nila. Nilagay nila sa crates yung manok natin. Tingnan natin yung manok na sana sa crates. Dito na. Sila manok na sa crates. Ikaw ngayon ko, galon ikaw? Galon. Tubig, sublag tubig. Ayaw lang, tubig mainom. Karang galon lang kami, tubig. Ang natitira. Dami pa ang natitira. Ayan. Ayan. Lister natin. Ayan. Ang fishing plan. Ayan. Mabas yung isa. Sa loob ng crates. Ayan. Napasok ulit. Ayan. Chicken na pinasok sa crates para dalhin sa producing plant. Ayan sila. Yan ang K&D Farm, K&D Poultry Farm of Purok, Maladaya, Barangay Subasta, Calinan, DAVAO City. Dito pa madami pang na-harvestin to. Isang building to, 42,000 pesos. Ayan. Ayan sila. Yan ang manok ng yan ang manok ng K&D Poultry Farm. Malulusog, healthy. Yan. Tingnan nyo. Sila. Yung dating feature to is 21 days. Ito ngayon 28 days. Ganyan kalaki. 28 days, 1.9 kilo. 28 days. Yan, 28 days, 1.9 kilo. Yan sila. Yan. Tingnan mo ang lawan dito. Yan. Malaki. Yan. Mula dito sa this area. Yan. Ano. Yan. Yan. Tingnan mo lang yung na-harvest. Kunti lang. Nag-umpisa pa kasi. Kilo yan bawat isa. Ganyan kadami isang building. 40,000 isang building. 1.9 each, 1.8. Nilalagay sila is 1.6, 1.1.
Maladaya po